Guys, welcome, and today is I'm going to show you how to cook my own version of chicken glazed honey. And what we're gonna use for the ingredients is we need some soy sauce, yung sesame seed and sesame oil, and some honey, and some peppercorn, and some white ground pepper, and some white garlic. And wait, this is garlic. Wait, I think there's something wrong. Wait, so yeah, this is like it's wait this is powdered ginger, and this is garlic and lemon and bay leaves, and of course we're gonna use some of the apple cider vinegar and some sea salt. Guys, dito naman is I'm going to put some water para dito natin ipakulo yung chicken natin. And of course, I'm gonna use some bay leaves, probably like that low or like that. And ito, yung garlic. So here guys, yan guys, so iboboil lang natin yung chicken natin. And I think this is okay na. So I'm going to take my drying rack. Yan guys. Nag-dry sa guys, ito-dry lang natin dyan sa drying rack natin. Dito naman guys is yan. Yan. Tapos, tansya-tansyahin na din yung ginger, konti lang din. And then yung white pepper. Dito pala, I forgot to tell you na this is milk and 1 egg. It depends kung ilan milk and ilan egg ang gusto nyo. For me, 1 egg and half glass of milk. Okay, so mag-coat na tayo ng chicken. Lagay muna natin dun. So, isa. Yun. I think pwede naman like dalawa para ma-marinate na sila dyan ng konti. Bakit may buhok pa? Yan, tanggalin yung buhok. Yan, 3. Ganyan. Yan guys, tapos ulitin nyo lang. And last one. Di ba parang naglalaro ka lang pag nagluluto? Parang, yan, ginagawa naman. Yan guys, iganon mo siya para magdikit talaga. Iganon mo siya para matanggal yung mga excess flour. Yan, coated na siya. 1 coat lang. So, iprito na po natin. Maghuhugas lang ng kamay. Lagay na natin yung chicken natin. See? Medyo mainit na siya. So, pabaliktad. Yan. Natatakot ako. Yan muna. 4 muna yung ilalagay natin. So, hintayin lang natin na mag-crispy. And wag nating ibaliktad muna. Yan guys. So, balikan natin mamaya.
So, ayan guys, ibaliktad na natin sila. Ouch! Ano, tumatalsik siya. Ayan guys, so, hayaan muna natin na ganyan din sa other side. And then, ibaliktad ulit natin mamaya. Guys, so medyo okay na yung iba. Ibabalik din natin para maging extra crispy siya. Guys, gagawa tayo ng yung pang-glaze natin. So, 1/2 of honey. Yan yung honey. Nasugat yung kamay ko. Kahapon ata. Yan. And ganyan. Tapos next is konting yung lemon. Ayan. Konti lang din kasi nga yung soy sauce natin is maalat na siya. So, yan. Tanggal. And then, i-mix na natin sila. Yan, guys. So, kayo nang bahala nung whatever you feel sa honey, yung mga measurement. Kung gusto yung sweet, naman, lagyan nyo din ng honey. Pero, of course, tikman natin. Sa akin, gusto ko pa ng honey. So, yan. Ito naman is yung glaze natin. Masyadong malakas yung apoy, so hinaan natin. Yan. Hayaan lang natin na mag-reduce ng konti. Para paglagay natin yung chicken natin is mag-glaze na lang. So guys, gusto ko palang lagyan ng spicy. Yan guys, ihangat lang konti para hindi siya masunog. Yan. Kung mahilig ka sa spicy guys, yan. Yan na siya. Ilagay na natin yung mga chicken natin. Yan. Is yung dalawa. Ganyan. Lahat na. Yan. Tapos, igaganon natin. Natatakot ako, hindi ko pala kaya. Yan. Para mag-glaze siya. Is ganun. Diba? Para ma-coat siya.
Ang hirap para mag-glaze ng chicken. Guys, so medyo na-coat na siya. So, lagyan ko lang siya ng konting sesame oil.